Hi! Pag-uusapan naman natin ngayon is Amazon is now offering free deliveries to the Philippines. Okay? Okay, bago natin tuloy yung video, kung mahilig kayo sa mga board games, check this video out. That was Variable Play. We are a group of content creators focused on tabletop games and some video games. Marami silang shows katulad ng mga unboxing, let's play, miniature painting, how to play, board game news, game discussions, and more. And kung mahilig kayo sa mga movies, TV shows, games, toys, and more, check out Geekosity at geekositymag.com and punkbeast at punkbeast.com. Okay? Sige, on to the video. Hi! So, Amazon. Amazon is not store na by default iisipin natin dito sa Pilipinas. Usually, pag nag-iisip tayo ng store, ang iniisip natin is Lazada or Shopee. Kasi yun yung parang, it's something more locally available and well, mas mabilis ang deliveries especially. At tapos, iniisip kasi natin lagi sa Amazon is dollars ang pinag-uusapan. Same time, other than sa dollars, yung shipping fee. And shipping is always an issue kasi mahal ang tax pag galing US. Sa totoo lang, available naman talaga ang Amazon sa atin for the past years na ever since yata ako nag-start working, diba, year 2000. Meron, available in a sense ang Amazon. Ang problem lang talaga is just getting the stuff here locally. Malaki kasi yung nga, usually kasi may tax ka pa talagang binabayaran and talagang medyo hesitant yung mga tao. Pero dati naalala ko mga libro, mga binibili namin. Yung office namin before, binibili lagi mga books. Kasi yun yung available talaga sa Amazon at that time. Pero for the past 2 years, I think. Yeah, ever since nag-start ako mag-Xbox, friends of mine already buys games sa Amazon. Tapos yun, kasi bibilis na ng mga games regularly, it's not so bad. Kung isipin mo kasi, parang nangyari, bibili sila ng game. Parang makakita silang discount, bibili sila 2 or 3 games na naka-sale, kapadala din sa Pilipinas. Siguro, gabay sila ng mga 300, 400 pesos for the delivery fee. It's not, again, it's not bad kung ganun mo binibili, mga iniisip. Pero ngayon, I think, Amazon has always been available to us for the past, for quite some time na. Ang ano lang lagi siguro hesitant yung mga tao to use it. So siguro ginawa ng Amazon to actually break into the market to get them noticed na it is available sa Philippines. Ang limitations lang talaga is yun nga, parang on certain items lang yung free delivery fee. May minimum fee of may minimum fee of $49, which is about, diba, 2.6, 2.7, siguro mga 3,000 na. Kung isipin mga magkano ang value ngayon ng peso to dollar. Tapos hindi lahat ng items is available for that free shipping. Tapos may certain dates pa na available na open itong our particular item na to. Free siya on this date. If you order on this date, tapos magiging libre ang delivery fee. So even though meron ano, pag pumunta ka sa Amazon page, may mga suggested products and catalog sila. Pag pingin mo ng catalog, hindi siya automatic na lahat yun is free for delivery. You really have to check yung text na nakasulat sa kanya. Kasi yung mga ibang text, mga ano, parang mga nag-jump eh. Parang, ito okay, itong item na to is free for delivery. Itong item na to, hindi. Itong item na to is free for delivery. Pero iba-iba. Pero, yun, it's, kahit paano flexible yung mga items din kasi computer accessories is actually available. Ano ba yung mga lista rito? So, computer accessories, books. Anything for beauty is also available. Fashion, ibig sabihin, baka clothes, mga ganun. Home items and toys is available for us to buy. Pero, remember, bili ka lang ng dahan-dahan. Huwag kang bibili ng bulk kasi may limitation tayo sa 10,000 peso limit. Pag lumampas tayo ng 10,000 pesos, itatax na tayo. So, pag natax tayo, yun yung problema kasi medyo mataas ang tax natin. Pero, under that, it's tax-free. So, limit nyo lang yung pagbili and everything. Tapos yung delivery naman, by default, it should be delivered to your door. Hindi ka dapat pupunta ng post office. Pupunta ka lang ng post office pag pumasok na ang taxes, siguro. Pero usually naman, kung hindi ka naman naaabot doon, didiretso na sa delivery sa bahay ninyo. Based sa website nila, you are also allowed to use GCash and PayMaya. I don't know how this actually works. Naka-mention lang na it is available. I think na-mention ng, ano ba, Unbox. May nakita akong site kanina eh, parang Unbox. Sayang hindi ko nakuha ng screenshot. O yung parang may image lang ginawa ng parang instructions how to yung mga frequently asked questions, pero yung nakalagay doon PayMaya and GCash should work when purchasing these things, pero to be safe, usually mas maganda yung kung PayMaya, GCash, virtual cards would be easier to use. Pero if there's a way for actual GCash, hindi ko pa kasi natetest eh. I haven't really tried. Pero because of that, I might actually consider, lalo na pagpasok ng November, merong Black Friday sale. So, ano yun? Yung mga, yeah, Thanksgiving, I think, pag nag-Thanksgiving, merong Black Friday sale. And pwede na tayo makisabay dun. And pag nag-Black Friday sale, kasi sobrang mura ng ibang stuff, malay mo, baka makahabol tayo dun or something. Baka pwede makakabili ng stuff, pero yun, so don't try to buy anything extravagant or don't try to buy anything expensive. So hindi ka makakabili, alanganin bumili dito ng Xbox or PlayStation for the main reason na parang ang laki ng taxes na babayaran mo just to get them locally. Ang best talaga is get some games. Siguro kuha ka ng keyboard, mouse, ganun. Mga accessories ng computer mo pwede. Yun nga, mga makeup, pwede ka kumuha ng mga laruan. Pero yun nga, dapat minimum of 49 pesos. Patas. Pwede mo pala dollars. $49 ang minimum. Tapos thank you. Ayun. Tapos, pwede ka mag-pile up ng items para umabot ka sa minimum. So, hindi kailangan na parang each item is 40-something dollars. Pwede ka mag-bulk. So, parang isang item is $2 lang, isang item is 12, another item is 30. So, basta pile up mo na ganun, tapos papaship mo ng papaship mo sila lahat. Because of this, I'm actually interested in buying some physical games na from Xbox games, siguro pati Switch. Tapos inisip ko pati na rin mga board games, I can actually think of buying some of them now. Kasi minsan-minsan meron mga items talaga na wala akong makita rito, wala akong makita locally, and that is the opportunity for me to get them na kung saan available sa US. So that's something I am really, really considering. Anyway, that is actually really good news. Amazon is now more accessible for us, I'm really excited for this. I really hope na parang mas mag-open up pang Amazon for more stuff pa. Anyway, thank you very much. That's basically my news. Ayun. Like, share, and subscribe. And if you thank you for everybody who's watching. I really appreciate it. And you guys take care. And bye-bye.